Okay, so how's it going, guys? Today is another day, and today I've got something. YouTube sent me this thing, like mo ni siya ang butang na gusto jud makuha or ma-achieve sa kada YouTuber or vloggers. So how's it going, guys? Today is another day, and today I've got something. YouTube sent me this thing, like mo ni siya ang butang na gusto jud makuha or ma-achieve sa kada YouTuber or vloggers. So hey, this is very good, man. Oh, look at this. So nakaingon diri YouTube, and naadri ang ako ang name, which is Kelvin, and it says congratulations for surpassing 500 subscribers. Joke lang, guys. YouTube did not send me this. Actually, I made this for myself. The reason why I made this custom-made DIY play button is because gusto na ko, mas ma-inspire pa ako ang sarili to make more videos, to make more vlogs, to make more YouTube videos. So just in this very small effort of mine to myself, makaingon ko nga maabot ra jud nako ang panahon nga makakuha jud ko og legit na ingani, like legit na play button, like silver play button jud. Since 500 subscribers is such a huge milestone for me as a small YouTuber, so nag-decide ko nga magbuhat og DIY play button for myself, which is kani. And as you can see, dili kay siya ingana ka nindot jud, as you all know. So gusto daw siya magpa-upload sa video, so i-upload lang nato. So guys, para mahimo ninyo yung ingani ninyo if small YouTuber mo and gusto ninyo og kanang somehow inspiration to create more videos, to create more contents, so I think dapat pod magbuhat og ingani ninyo. And then para mabuhat ninyo ni siya, guys, dali lang jud kaayo. So first of all, kay wood, then kani 2 pieces of wood, and then nagbuhat lang og gani katong kon bitaw plywood, dre and the next duha ka buok. First layer is kanang white, and then second layer is kaning red, and then magpa-print lang gid ta, guys, kaniyo kana pa-print lang gid tag ani para sa tong background, and then idikit nato siya sa ingani sa frame, kaning sa back sa frame. And then next kay ang frame costs koan 119. Mao ni siya tong frame nga katong ma-fold yun, like ma-open ana lang. So ako lang siyang gitanggal, and then gidikit na ko. So mo ninyo makita, oh, diri ato ang iyahang mga bolts. Focus na, dira ato iyahang mga bolts para ma-connect silang duha. And then lastly, display ninyo anywhere you want sa inyong room. And I think what I made is dako ra kaayo siya nga play button for ani. It's because giuna na ko himo ang play button kontra sa pagpalit sa frame. So actually wala ko nakabase sa frame, nakabase ko sa taklo bitaw sa Tupperware. So yeah, but still nindot siya. So karon para ma-shape ang ato ang YouTube nga play button, gamiton ako ni nga Tupperware na siya somehow kanang YouTube nga shape. So kanito gamiton. Shape na nato ang duha ka wood, and para ma-shape siya gigamitan ako siya tigib. And then after na mo mapansin nga kanang dili pa siya same level. So ang atong button ani lihaan nato sila.
So karon kay nipalit ko og frame para sa YouTube Playbutton na to. So tay duha options. And by the way kani as you can see double siya nga frame. So fold siya. Pero ang buhaton na to ani kay customize na to. So ing ani na siya kalapad. Ipilit na to ni sila dire permanently, and then yeah, we'll see kung maano na to siya. And then sa to ang gigamit para ani kay spray paint, which is 95 pesos nga color white. And also nipalit pod kog pula nga poster paint para sa outside nga ano diri kaning red part. And then so nanatay 115 and then 95 plus 25. And then very affordable lang jud siya. And then kamo na bahala mag-customize, kamo na bahala mag-kore-kore, and then magpa-print lang mo sa kadtong papel. And also thank you di ay kaayo kay Jamaica for giving me the idea para aning frame. Kay actually siya ang nakaisip nga why not paliton lang tong frame and then idikit na lang ang duwa. So thank you so much. And also thank you kaayo pod kay Jeno. Kay saya at first sa iya ako nagpa-print aning kaning sa YouTube something kaning sa background kana saya ako first nagpa-print, but then na-fail siya. But still, thank you kayo kay Jeno, kay nitabang siya, and yeah, thank you. So that's it guys for this video. I hope you like this video, and if you did, make sure to give it a big thumbs up, and don't forget to subscribe down below, and also yeah,